Hi guys! Welcome to my channel. Welcome back. Pakita dito mo sa views sa ang Lugait Senior High School. Naapod na rin ako ng isa. Bulat lang ako igagaw. Wait lang. View. Nari dito ako igagaw. 2 hours later. Salamat na wali na gid sila. Mo din akong module guys, nagko-module. Wali na akong igagaw. So, wali na. Manaog na ko sa gawas. So, bye-bye na. Thank you for watching. God bless. Please subscribe and don't forget to like. Thank you.